Good day guys, welcome po sa ating panibago na namang vlogs. At ngayong araw, atin naman bibisitahin itong Bonsai Nosato Park dito sa lungsod ng Cauayan City, Isabela. Tara, sama kayo sa vlog ko. So yun guys, dito na nga tayo sa Bonsai Nosato, no? So, napakadaming tao dito. So, araw ng Sunday kasi kasama daming mga tao.
tatapusin ang vlog na ito. Huwag nyo kalimutang mag-like at share at mag-subscribe. Stay humble PH signing off. I'll see you guys on my next vlog.